Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! So, mga ito po yung si Michael. Yan, si Michael. Siya po yung magbibigay ng konting magbibigay ng konting tips kay Rian kung paano mag-drums. Yan. Hello, shout out nga pala kayo. Wash out. Ayan, ito mga si Rian. Nandito kami ngayon sa St. Paul, Bulmok, Paranaque. So ano natin? Yan. Makapanood ng sine, pagpapadena, pamasahe, kakayanan mo lang, pambitin ang dalawang inosip. Pamay amoy, di na mamakain, puso sa tubig. Ipasoy, pagkulang ng lamoy, walang isipin. Kailangan magsaya, kailangan magpahali. Nakakawin, ang buhay, nakakawis. Ang buhay, nakakawin. Ang buhay, nakakawin. Ako'y uuwi na, tapos na masaya. Balik sa problema, ang punas ng mata. Ulit ko pa ba ang kaibahan ito? Sa piling ko'y hindi na nakakawin. Ang buhay, nakakawis. Ang buhay, nakakawin. Ang buhay, nakakawin. Oh,
beses na kitang nirehasa. Iniwanan, ipapapiluntan. Parang babaeng mahirap talagang malimutan. Ikaw naman ang aking pinag. Bakit Ay, Gyapo, sila na, alis na! Manila, Manila, ay kapag ako Manila. Since we know best life, Manila, Manila, coming home. I'm on the street of San Francisco. I'm gonna ride this evening. Baby, you're the girl that says me. Somehow I feel like I know you all. In a heart without my feeling. The thing I know I said I was something I'm gonna be fine. Ang babae nagkaganda. Baby, back you all sometime. And promise me you'll never let go. Never let go. I come back until that. Since we know best, I'm always free, I'm San Francisco. I'd rather ride with this evening. Baby, you're a girl inside me. Somehow I feel like I'm alone. I know the sound of Manila. Something I know like something on the journey wanna be fine. We'll have a fire together tonight. Be back to you all sometime. Promise me you'll never let go. Promise me you'll never let go. Since we know best life, Manila, I'm coming home.
It's late in the evening. This one of the man. She puts on her makeup and brother alone. And now she asks me, "You wanna come by?" And I say yes. You look what we're we go to the party, and everyone's around to see this beautiful lady that's walking around me. And then she asks me, "Do you feel alright?" And I say, "Yeah, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the light in your eyes, and the wonder of it all. You just told me that how much I love her." It's time to go home now. I've got it in hand, so I give her a heartbeat. She helps me stand, and I tell her, as I turn on the light, I say, "My darling, you look wonderful tonight." Ito tinuturuan natin siyang no paggitara. Ito ang chord ng D. Yan. Yan. Kahit di tumunog. Yan. Hindi. Dito lang. Yan. Sige. Kahit dito. Tapos E minor. Yan. Tapos A. Ito dito yan. Tsaka dito. Yan, tumutunog na. Yan. Sige. Sige, ulit-ulitin mo lang. D. Yan, dito. D. Yan, very good. Tapos E minor. Yan. Umalis ka dyan, Bray. Ikaw naman. A. Yan, very good. Umalis ka dyan, Bray. Sige. Practicein mo lagi ng practicein yan. Yan. Hindi, dito. Dito ang D. Yan. Yan, okay. Tapos E minor. Tapos A. Hindi, A. Yan. Yan, A. Yan. Tapos, lalagyan natin ng kanta, ha? Lalagyan natin ng kanta. Ganito. Hello mga manoy, hello mga manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Lunes, 11 ng January. Ilang buwan na lang at matatapos ng January, papasok ng love month, yung February. Pero bago pumasok yan, magsa-shoutout po muna tayo. So, unahan natin, umpisa natin ang shoutout natin. Wala rin tayong ngayon na bayanihan. Sabi ni Neil Magsanok Vlogger PH, good evening po sa inyo Kuya Hilbal. Shoutout po kay Baby Rian, Tatay Eddie at sa inyo po Kuya Hilbal. Especially sa minamahal po natin mga sponsor po. Balita ko po, nagbigay po, read more. Nako, pasensya na, di ko na-click yung read more. Ano ba yung read more na yan? Anyway, maraming salamat po, Sir Neil Magsanok Vlogger PH. Okay, next. Sabi naman ni Manoy Hernan Porteo, salamat Noy Buda Kirian sa pagbasa sa shoutout ko.
Kaya lang live sa nakabungo ni Rian na yaon sa Indo. One like sa iyo at kay Rian. Maraming salamat sa lamatunong Tati Manoy Hernan Porteo at shoutout po sa buong pamilya mo at sa mga kalugar mo doon sa Sorsogon. Lalong-lalo na din dyan sa lugar nyo dyan sa Pangasinan. Next. Sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, hi po Sir Hilbal, shoutout po kay Rian at sa inyo rin po. Ingat po lagi. Salamat po Ma'am Patricia Dublin, ingat din po kayo lagi dyan and shoutout po sa buong pamilya nyo. Hello po sa inyo dyan lahat. Okay? Next. Sabi naman ni our boss Jennifer, hi Rian, hello, kumusta idol? Galing mo na talaga baby Rian, we love you. Shoutout sa iyo at kay Sir Hilbal. Sige, mag-practice ka ng mag-gitara. Okay yan. God bless po from Qatar. Jenny. Yan. Maraming salamat po, Ma'am Arboso Jennifer. Diyan naka-base ngayon diyan sa Qatar. And kumusta na rin po sa lahat po ng mga OFW diyan sa Qatar. Shoutout po sa inyong lahat. Stay safe po kayo lahat diyan. And God bless you all po. Okay, next. Sabi naman ni Bobby, Sir Bobby Ariola, hi Rian, ingat kayo lagi sa, ayun. Pa-shout out po, God bless din po kay Sir Hilbal. Maraming salamat po, Sir Bobby Ariola, sa iyong pa-shout out sa akin. At shout out na rin po sa iyo at sa buong pamilya mo. At syempre dyan sa mga kalugar nyo, binabati ko po kayong lahat dyan. Hello po sa inyong lahat. Okay, yan lang po ang ating pa-shout out sa ngayon. And syempre, muli ko pong idudulog sa inyo yung na sana'y mag-subscribe po tayo sa channel ni Rian Morales Official. Yan po. Yan po ang talagang channel niya sa YouTube. Rian Morales Official. Yan. Sa ngayon ay may mahigit na po siyang 500 subscriber in less than 1 month. Yan. Kasi magwa 1 month siya sa January 14. Bali 3 days na lang, 1 month na yung kanyang channel. So, tulungan po natin na makarating siya ng 1,000 subscribers. And then, tulungan din po natin siya na makuha niya yung 4,000 watch hour. Yun po ang mahirap Kasi kailangan nating panoorin yung kanyang mga videos. And then, yung mas maganda po, panoorin niyo yung kanyang playlist. Yan. Yung playlist po kasi, nandun yung mga videos, compilation ng kanyang mga videos na pwede nyo mapanood. Na pag pinanood nyo yon, ano po yun? Yung continuous po yung pag-play niyan. Pag clinic nyo yung play all, ipi-play po lahat yan hanggang sa matapos. Kung ilang videos yung nakapaloob dun sa playlist, yun po ang ipi-play. Malaking bagay po yun kung ang ipi-play nyo po ay yung playlist ni Rian. Okay? So, maraming salamat po at sana po supportan po natin si Rian para ma-monetize po siya. Yun din po ang aking intention na ma-monetize si Rian para nang sa ganun malaki po ang magiging kapakinabangan sa kanila po niya pagka na-monetize si Rian. And then po ipapakiusap ko rin po na subscribe niyo rin po si Uday 2524. Yan. Yan ako po ay aking lalabs, aking sweetheart, ang aking pangga, ang aking bana asawa. Yan, okay. Subscribe niyo rin po si Uday 2524. Sa ngayon po hindi po siya nakapag-upload. Pero mga in the coming days makakapag-upload na ulit po siya. Busy lang po si Uday. Subscribe din po kayo kay Uday at meron din po siyang playlist. Kung gusto niyo pong i-play yung kanyang playlist, mas maigi po. Okay? Maraming salamat po sa inyo mga manay. Lalong-lalo na sa aking mga subscribers, mga viewers, at sa fans ng Batang Drummer. So nga po pala, hinatid ko na po si Rian. Actually, si Rian po ay nag-stay dito sa akin. Nag-stay siya rito nung Saturday night and then whole day ng Sunday. Tapos kanina ko lang po siya hinatid doon po sa kapatid niya kay Marie kasi nandoon po si Ma'am Emma doon sa may Green Heights. Diyan lang po sa sukat. So, ang purpose ng pagpunta po dito ni Rian ay yung maturuan siya ng konting techniques sa pagdadrums. Mabigyan siya ng konting inputs ng kaibigan ng pamangkin ko.
At yun nga lang po, nung nung nag-jam session kami, pumalpak kasi sa dami namin kinanta ni Rian, apat lang po ata yung na-record eh. Meron palang limit yung ano ng video, yung pagre-record ng video. Akalaan mo, sa loob ng almost 1.5 hour, ang na-record lang apat na videos. Akala namin nagre-record yung aking cellphone. Hindi pa nagre-record. Ay, just me. Sayang. Anyway, maraming salamat po muli. At muli, ito po si Hil at itong Hilbal Channel. Lagi nagsasabi na naway patnubayan tayo ng ating pong may kapala at ingatan ng bawat isa sa atin. Siyempre, bigyan ng mga pagpapala ang pangangailangan natin sa araw-araw. Bigyan din tayo ng kalakasan ng ating katawan at kaisipan. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all and Diyos mabalos!